my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. What's up mga kasagasa? Tara magpapaayos tayo ng knuckle bearing. Puro tayo ngayon. Napakita ko sa inyo. Ayan, kung mapapansin nyo, kumakanto siya. Kaya kailangan natin ipaayos. Delikado kasi. Papakita ko sa inyo ito. Ayan, meron siyang kanto. Delikado kasi sa bangkingin. Kaya kailangan natin ipaayos. Tara! Ayan na, binabaklas na ni Manong. Nahihirapan si Manong dyan kasi maraming mga tornilyong kailangan baklasin. Ayan na. Yan, kung mapapansin nyo, nahihirapan si Manong. Sobrang tigas kasi ng concrete. Binuklat na po. Ayan. Hindi natin malalaman kung ano nga ba talaga ang nangyari. Ayan na, oh. Kitang kita nyo naman kukunti ang kanyang grasa. Pinihit na po.
Sira ko yung kapay. At ito na nga, napakalalim kaya pala nagdalak. Kaya pala meron siyang kanto. Yun, binabalik na ni Manong. Finally, malapit nang matapos. Yes, finally, tapos na. Napaka-smooth. Ready na ulit. See ya! Thanks for watching.